Pwede, banggiro pala. Baka umari-mati na naman ito ang ani. Pagano ba ito yung parasuyo ng babaeng tupakon yung lipis? Sana turog na to. Sana lang turog na. Kaihi daw muna para din ako magbukas ng CR. Kaya po. Sos! Ano tayo ang kadigdiyo? Alas 10 na iyo. Alas 10 na tanod ka. Nag-apply akong tanod. Gusto kong bantayan ko anong oras ka nang Uray, nita na yan. Nag-ano ka dyan, sulo ka pati. Tanod ka. Iyo, di mo nababasa yan. Course yun na. Naulit ka pa lang. Ano man, amayon pa oh. Alas 10 na iyo. 7:43 pa lang iyo, baka raut ang relo mo. Alas 10 na raut ang payo mo. Ano na niyo? Tanga ka, alas 10 ka na pala nag-uulit. Nagtambay man lang Alam ko. mo pati, di ko nadadangot ang pinagtara mo. Ano na naman tigtataram ko? Muli ka na lang kunat. Ano na niyo? Garo ka pati diyang kapay. Ano ka matinda? Ay, sadyo. Garo ka para tinda. Mayo man, maduman ako. Maduman na nga ni. Mauli na nga ni. Ano pa nira?